beachfront siya, kaya pagbukas mo ng pintuan, ayan siya. Tcharam! Nandito na kami ngayon sa Panglao Grande Resort. Yun, dun ang Panglao Grande. Pero dumaan kami dun sa Dumaluan Beach Resort kasi parang may problema pa yung ride of way nila. Isinara yata. Dati meron naman silang daan pero ngayon isinara. So parang inaayos pa yung ride of way. Kaya dun kami nakidaan sa Dumaluan Beach Resort. From the airport pala, nag-van kami 300 pesos papunta rito sa beach resort. Kaya, pero malapit lang siya eh. Sobrang malapit lang. Nababasa ko nga sa Facebook, may tricycle daw. May tricycle daw, pero kasi sa airport kanina wala man tricycle. Siguro from here sa beach resort, pwede ka mag-tricycle papunta sa airport. Pero yung galing sa airport, papunta rito, walang tricycle. 15 minutes yung biyahe from the airport. See you later na lang, magla-lunch na kami. Hello! Tapos na kami mag-lunch. Andito na kami sa room. Actually, ang check-in is 12 p.m. Pero, umalis ata yung guest ng 11:30. Kaya, tinawagan kami ng 11:30 nung nagla-lunch kami. Maaga sila umalis. Beachfront siya, kaya pagbukas mo ng pintuan, ayan siya. Tcharam! Ang ganda ng view, diba? Pag gising mo sa umaga, lalabas ka ng sobrang good vibes na. Oh, close down. Diba? Sobrang ganda. Paglabas mo sa umaga, sobrang ang ganda ng view, nakaka-good vibes agad. So, see you later! Thank you for watching! Don't forget to subscribe!